Now, kasi ang tao kasi, ang pangarap ng tao gustong yumaman, kumita ng pera, mag-ipon ng pera, maraming pera, para masaya sila dahil may magasto sila, may masinsyong buhay na. Alam niyo sa totoo lang, ako na mismo mag-testify sa inyo, nahawakan ko na yan, milyon. Nahawakan ko na yan, milyon. Nahawakan ko na yan, kasikatan, lahat. Maniwala kayo sa akin. Hindi yan ang kaligayahan, hindi yan ang tunay kaligayahan sa isang tao. Ang tunay na kaligayahan, ang kasiyahan, ang iyong relationship sa Panginoon. Yung mapipil mo na ikaw ay malapit sa Panginoon. Pag tinawag mo siya, Lord, He will answer right away. Ang sarap madama na ang Panginoon nandyan palagi, nagagabay sa atin.